I, for one, will again renew my effort to provide the people of Buhi with effective legislations, with the intention to help them in their daily lives directly or indirectly. I am also expressing today my support on the executive agenda of the new administration of Honorable Ray P. Lacoste. With critical thinking and sound judgment, let me assure my colleague and this august body that I am with you when it comes to passing legislation, supporting the new administration's programs, plans, and activities that will have direct benefits to our constituents. Mr. Chairman, I will be an ally and at the same time a fiscalizer to you in pushing the executive legislative agenda of this new administration. I will provide my critical observation and recommendations constructively, one that will improve and legislative action that this Sanggunian will enact, especially on the financial aspect of the local governance. Let me assure you, Mr. Chairman, that I will be a productive member of this august body on whatever capacity in terms of committee assignments. Mr. Chairman, I am confident that the composition of the Sangguniang Bayan will be complementary to all of us, as we are the diverse walks of life and different political affiliation during the recently concluded election, with high sense of professionalism and degree of competence. I believe that we will be able to find common grounds to fulfill our duties to the people of Buhi, that is to provide good governance through effective and proactive legislation for every Buhinon. And it is also our duty that these legislations will be delivered to the people expeditiously. Ako po nakikiusap sa saturn na presiding officer ag sa mga kaiba ko sa konseho na maging chairperson niya na Committee on Health and Social Services. Taamo po adi sa kina area of expertise. Ag sigon man sa experience ko bilang isa the midwife sa halawig na panahon. And nakapagtapos man po ako sa Bachelor's of Science and Community Health Service. Mr. Chairman, agulang po ako usad na pakiusip sa sakin ng mga pag-iribas sanggunian. Ako po, baguan sa larangan ng legislasyon. Kung ako man po ako, magiging pagkukulang, migayat po ako sa inyo ng giya ag suwestyon para mapakaraya na unuman na posibleng ordinansa o legislative measures na sa akin nagigibon sa loob ng tulong taon. The past election was almost a turning point of my public service. I have experienced the most difficult and challenging campaign I had since I started in politics. During those dark times, I realized that there were people who truly believe in me. Who truly believe in me as a public servant. Dahil sa lakas na ibinigay ninyo sa akin at sa tao, doon ko naisip na hindi lang para sa akin ang laban ko, kung hindi laban din ng mga naniniwala at sumusuporta sa akin para sa bayan ng Buhi. Sa susunod na 3 taon ay sisikapin ko na matupad ang aking mga ipinangako nung nakaraang eleksyon, kasama na ang mga sumusunod sa ilang mga listasyon ay aking sisikaping matupad, malocalize ang kasambahay law, magkaroon ng PWD code, amendments to the Solo Parents Ordinance, lake development and its protection, Department of Tourism accreditation, and establishments and tourist destinations in the municipality of Buhi, and of course, follow-up resolution
to the Senior Citizen Social Pension. Iilan lang ito sa mga nais ko pang iwanang ligasiya bago matapos ang aking termino. Susuportahan ko din po ang iba pang mga listasyon na makakatulong sa ating bayan. Patuloy akong magsusumikap at mag-aaral upang gampanan ang aking tungkulin bilang isang konsihala ng ating bayan. Magtulungan tayong lahat para sa ikakaunlad ng ating bayan at bawat pamilyang buhinan. Magtulungan tayong lahat para sa isang progresibo, maunlad, mapayapang bayan ng buhi. Ito na po ang panahon ng pagkakaisa. At ito na din ang simula ng mas magandang buhi na pamumunuan ng ating Mayor, Ray P. Lacoste, at lahat ng bagong halal na opisyal ng bayan. Ako po, si Kagawad Cathy Monte Martinez, padagos ang napagserbisyo sa buhi, padagos na magiging katuwang niya mga kasaradayanag sa pag-uswag nin banwaan, ana sa inyong katabang sa konseo, na handang manirbihan para sa ngami na buhinan. Mabuhay buhi, Diyos mabalos. Sa nakaaging dating administrasyon, anak committee ba sa infrastruktura, pinangunahan ko po. Ako ipinasar na resolution sa Gobyerno Nasional. Ana resolution po, ana resolution number 19-250. Na resolution po, anak concreting dyan sa Barangay De La Fe and San Ramon sa amount po ng 20 million. Pangdua po na resolution number 20-041. Ang resolution number po na concreting road dyan sa Barangay Sagrada, Sitio Pito sa amount po ng 15 million. Ipinasar na ordinansa para sa Code of Conduct. Yan ang mga barangay tanod bilang Vice Chairman, ya committee, ya patient order. Ako ipinasar ng mga ordinansa para pangalagahan ana sa atin ng mga barangay tanod. Sa pagserbisyo niya na mga barangay tanod sa mga barangay ag sa atin na komunidad. Sa mga pag-iribakong kunsyal sa banuan na buhi. Ako ipakiusip sa inyo kung pwedeng pagkatiwalaan ninyo ako na may padagos ko anak komitiba sa infrastruktura ag sa committee and patient order para may padagos ko po ana mga pinasar na resolution padagos ang pagserbi ko sa atin na komunidad, lalong-lalo na po sa atin na banwan, espesyalmente po sa agrikultura. Amo po na natatawang kong ining pansin sa tulupang taon ni Abuton. And gusto ko man pong ayatin sa the handsome presiding officer, Honorable Jupri Balagot and my colleagues, na ayatin ko po ng pabor liwat ako na Committee on ayatin ko po na Committee on Agriculture. Dahil po, ako po graduado ng agrikultura, as an agriculturist, magagampanan ko po na Committee Bangadi. Doang bisis naman po, kinaptang ko ng Committee on Agriculture. Na akong ko po, ana unuman na obligasyon na itatao ninyo sa sakin sa aprobasyon niya na sa atin na presiding officer, sa naman po, magkasad po kita sa Konseyo Municipal pagtarabangan ta na mapakaray o na unuman na programa ag proyekto na ding presinting administrasyon na agko kaisipan na mapakaray na makamtangan na ding sa atin na banwaan, kasad po ako ninyo sa padagos na pagtao ning marin na serbisyo sa saten namang kay Manwa. Ako po, namamatian ko po asentimento niya ng mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga solo parent sa larangan ning hanap buhay. Asentimento nila na mag-aago ning parehas na oportunidad sa mga kalalakihan. Sentimento na namamati ko ana sa kandang sitwasyon ag sa kandang mga pangangaipo. Kaya po, piayat ko sa mga kaibanan ko sa sanggunian at sa presiding officer na itao sa akin, committee niya no,
women's, solo parents, children, agno, senior citizen. Dahil didi ko po, isikod, na didi po ako makakapagtao ning dakong tabang ag suporta sa paagi ning legislasyon na papakinabangan niya na sa aton na banwaan. Kaya po usad sa isusulong ko sa Sangguniang Bayan, amo po ang napagpasar nin mga magkanigong legislasyon para po sa aton na pampublikong infrastruktura. Dako po ading tabang sa mga paraoma, mga school buildings para po sa mga estudyante ag sa mga maestra, mga multipurpose hall para po sa mga barangays na dako yung tabang sa aton na banwa na buhi. Ag para po mapakaray ang mga infrastruktura papunta po sa mga ipurgulyo, sa mga lugar na ipurgulyo din sa aton na banwaan. Arag po, yan ang mga falls sa aton di sa banwa na buhi. Ag mga tourist spot na kinsaari para makaskas ang pag-asenso yading sa aton na banwa na buhi. Kaya po sa mga pag-iriba ko sa konseho, kaya't ko po ana sa inyong suporta na ako po maging chairman yan na Committee on Public Works and Infrastructure. Ako po nakapag-eskwela man in Political Science sa University of St. Anthony. Nagserbi nin halos 20 taon sa akon na barangay. Naging kagawad, naging punong barangay. Kaya agko naman po ako dakong eksperyensya sa paggibo nin mga lay. Kaya piayat ko mandayaday na sa inyong suporta na makukuko ang sadpang sektor. Isi ko man po na makakontribute ako didi nin dako ang pagka-chairman yan na Committee on Transportation and Communication. Umasa po kamo, nagigibon ko ana sa akin na makakaya para magampanan ko ading duwang obligasyon na adi. Politics now is over. It's time to work.